for the big fight. Kalarga sa abroad, idol na ko namo. Idol na mo nako. Yes, likes a scramble. You're my idol. My English is scrambling. Kapaminaw na ko sa inyong programa, mga gapnot sa kinabuhi. I will always listen to your program. Standard of your life. Sa pangalang Nigel. Just give it my name, Nigel. Taga Bukana Boulevard, Dindakbayan sa Davao. I'm here in Bukana Boulevard, Davao City. Lagi sa kapait, nagdesisyon ko nga mag-Japan. Because of the ampalaya, I decide to go to Japan. Ampalaya? Pait. Okay, sige. Because of the panyawan. Panyawan, ampalaya. Pait ka ni kayo. Pait na kayo ng mga... Pait. I decide to go to Japan. Sa akong amiga aron mahawa sa kapobre ang akong pamilya. I coins of my friend. Because of the, of the gravity of a very hard
hard life here in the Philippines. Very difficult and very dangerous. Remember, PDIT. And now I'm here in Japan together with my friend. Wala na ko'y inahan. Dolanday. I have- Kuyog na sa laing lalaki. Yes, I have no mother because my mother is she decide go away from home O niyo ba laing lalaki? together with other boy. Ang hibili na nga kong amahan nga nagdahik. Yes, my father is dying. My father is dying. Earthworm cannot signature. Kaya wati na lang may wala nagkapirma ba? No? Sandali kayo po. O ba na nga kong manghod nga si Angel? Yes, together again with my sister Angel. Sila na lang sa kong papa alaghatag sa kuwag inspirasyon. My sister and my father is giving me inspiration. Apan gawas niya na, kinahanglan po na akong inspirasyon sa gugma. Grasshopper outside. Sa parotsan. Apan. Gawas. Gawas ang apan. Grasshopper outside. Yes. Okay, padayon na. Okay, thank you. Dahil mo na kong uyab si Victor. Yes, I have a boyfriend, Victor. Victor is a beautiful voice. We are modulated. Very, very handsome. And very adorable. And very gorgeous. And especially, he is a lover boy. Apan sa akong pagsulod og relasyon kay Victor, dito na nagsugod ang cut nun sa akong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. Okay, Nene. Ang naitabo. And this is what happened. Anak, pag-ampag ba yan tao dito sa Japan? Ay, good. Mag-amping yun. Ano na pabulagaw ng magkagbuhog? Ako man nang ipabulagaw tay kay ang mga kabalobyakas mga Japanese nga akong gikuha ang mga ilang mga style dito mga kay kabalobyak kay di kay ko balo mo yung hinunggo. Mag-hinunggo noon kabalo ko pero ka na maghinunggo di ko kay kabaluan na. O ka na manghingog mo. Dihunggo na, dili na idinunggo. Basta magtinikal ko dito na. Ikaw, Angel, manikamot kasi mong pagtulog. Kamot ng kutay. Waka sa balotay. Ang imong ati, nabidlak na nagbilahig in-split. Sayaw na ba dahil na itong basa o sa ito, basa? Ay, si tayo, wet. Sa ba dahil na silang basa niya? Wet. Sige, biyaw sa managkuhan. Ay, bukan bigag si Bonita. Ay, Mon. Uy, karan na! Mabiyahan na sa aeroplano ron! Biyahanlog magkababiyaan ka. Dagan magkang aeroplano na sa airport. Kinahanlog magkababiyaan. Puro naman yung kang kwarta! Sige na, oy, tay. Mato sa mi, tay. Pag-ampi, mo dito, tiha! Ay, dito sa Japangkay. Pagkawat yung kay Kolimonay. Ay, sis tatay. Oy, ikaw no, mura di kag wala na do ka nang gibiya-biyaan ba? Dugay ra ka nang gibiya-biyaan diri.
Napagabot ako dire, no? Daghang kay kong magasin dire. Kaya kung gila pa lang ang kwarta, di pa pala, sige kag pamalit ang mga magasin nga puros babae. Delikado mga sinapuros kalaki na lang. Hindi ka malait. Kaya ano ba yan ko sa mga inaano na bumila pinugas ako ha? Mas ay, abin ni mo tayo mo na yung gingon nga dawat-dawat ra na sa una kay ikaw rin kayo, istorya ba ito si nanay sa una nga. Ikaw rin si kayo, si pamiyag yun sa una. Di sila ka kumalumas yung mga barkada. Inya karon, di magali kay naaming doon ni Angel. Nausa na ka di ay. Kung gani pag-anping dito. Hoy, tara na, ay! Ah, sige na, kalakaw na kayo. Mura manigwa ka itong Japan. Ako may pamangko nga. Wala ko ka, wala pa ko ka dito. Di pa kayo excited. Kasi excited ka, ayaw murang. Ay! Ay, tara na, kinagagay kong mayroon nun! Ah, sige, kalalay lang. Ay, ha? Basta, kay, dili lang yun, pag-ampingit mo din, he. Ikaw po na na. Pag-anping siya. Sige, bye. Kalimtan ako ni Muha kay dagan nagapon dito. Mahal, ako sultihan na ay kabalaka sa kuang kay ako. Kabalo medyo ka squash tiktuan ko. Akong kadlukat ikaw din he. Mahal, pangako sa'yo. Samahan mo. Hindi magbabago. Chiчин ako, ha? Ikaw lang ang ibig. Mahal, mag-istoryahan na lang tayo. Uy, madali mo niya ay kasama-sama. Pauroy mo, nakalama kong bayro na lang. Pagyan, kaya ko sa plano ron na. Mag-una dahil ka dito dahil punggol ka, ha? Mahal, sige na kayo malakaw na ko. Minsan lang kita ibig man. Awaw, tanawa. Mahal man na siya kilay makita mabay ko ni ikaw lang. Mapacheck up ko sa... I'm leaving on a jet plane. Don't know and I'll be back again. Mahal, mapacheck up ko sa doktor. Ano man? Daot na ako mata. Daot kag mata? Nga naman? Asa ko mulingi, imong naong naman lang ako makita. Mahal, ikaw pa. Ay, buka na naaba yan. Mahal, pag-amping When ka. my packs are packs, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I'll wake you up to say goodbye. I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. But the dawn is breaking, it's early morn. The taxi is waiting, he's blowing his horn. I'm ready, I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. Oh, andam na ka. Andam na! Dili ikaw. Basta kakatubag. Agay, miss. Sis na. Ate man na si Nigel, ha? Nigel. Ay, nakulbaan man ko. Nakulbaan ko, bes. Harukin. Dili ka ay magkulba-kulba. Kay magkulbaan ka, mapas mo ka. Saan man ako niyo? Ako mapas mo ka. Muniwang ka.
Kung maniwang ka, makakaon, mamatay ka. Mamatay ko di sa Japan. Nainas kong lapidan, no? Di masabtan sa kong apungan, sa kong Ay! Karasme ka naman nagsabay na. Haya! Mahayang ko, no? Mahayang ko. Pwede ayong hayang tayo. Ano man dyan ang hayang daw, hayang. Secure na. Matirahan na ka secure dre. Sige, dahil ay. Magsugod na daw. Ang sugod na? Nakulbaan dyan ko, bes. Maunsahan mo na ako yung pagkuhan, bes, oy. Nakulbaan din dyan ko kabalo mo sa step. Hindi na kayo, ako'y customer gaandam siya ba dito? Di na ko kabalo mo stepping ani sa kung kuhan ba, dance floor. Ay, ikaw kasi panganin mo, Mr. Brunsi. Toyex! Just call me Toyex. Ikaw, Ma'am! bantog na dahil na. Nag-change power din rin, nahutan ng kable, kaya mo rin ipamalinggi ang Brunsi, ha? Ala ka, ma'am! Kabalo ka nga. Bago rapod ko dress Japan. Ha? Okay, pag ready na diya, pagsulo mo rin ang outfit. Kaya naray, nagulat din mo dito. Sige, bes. Si Mr. Yataki Tumbi. Gisa man lang siya. Ikwatahan na siya, bes. Portahan kinatiri. Sige, bes. Yataki Tumbi sa. あれじゃなくてだから見てから。 Agay! Magigiyatakan ko sa kanya. Where is the girl I love before? Where is it? Iris na. Ruby Yataki-san. Oh, Ruby. これ見てレビューして僕らから俺からさばらばらな。私は愛さん。 Siya, uy, Igrit. Masukunag din mo na Igrit. Usama na ko pag grade, ani. Para, karanin mo ba? Ay. Ayo. Ayaw po. Yataki Tumbi sa si Werdans. Okay? Okay. Ruby. 여러분 지금 레귤에서 그러니까 레귤에서 왜 그래 그래 버리세요 그래. Sayaw na. Sa daw, bes? Kunya na nasabta. Pagsayaw sa niya. Sayo lang ko. Mali, ana. Gamitan na lang po niya akong tibak. Ako ipagawa sa akong tibak. Ako iwara-wara nga ako ang blanding ako. Ay, pakong na kumukuloan ni Pader, kaning bumbong. Mula, mutong-tong ko, mutong-tong ko sa lamisa. Buwang pa kumusulit ko. You like it? You want this? What is your name? Yataki Tumbi. Yeah, you like it? Yeah, you like it? I like it. Da. Dali na din ba? Ikaw, Kuya Buwang. Ano pa na Kuya diha. Tawagan nila ko boy. Boy. Buyaks na lang, buyaks. Boy na lang. Eh, kaya murag dalit Buyaks. Hindi ka gusto kwarta. Ay, sige. Buyaks. Ay, kukuha hindi mo. Uy. Kumutag yung lapad di ka Japan ay. Usa may gusto na mo. Ano? Junior lang ako hatag sa iba. Hello, uy. Murag. Kasi may gusto niyo. Dali. Kasi may gusto niyo. Di ko musugot na mag-duty pa ka unya. Ha? Ano naman? Ay, di na ko gusto ka mag-duty pa ka dito sa Backlings. Ay, wala ko trabaho. Ano? Ako Ay, ayaw na ako di bahala ni Pilihan daw ni Monta. 300. Ay, kagamay sa
Ay, sa Ay, isa kalapan. pala ay! Kalapan. Ay, Bongga, ganahan ko ni mo ah. Dutihi ko karon ha? Karon lang? Lapad na dayon? Oh, siyempre. Bakit daw di man sinutihay sa kuha? Ay, bantay ka ha? Dali. Dali. Hipayon ta ka. Ay, tawag akong babes para ganahan ko. Dali. Dali. Maring gusto ka ni. What? Want this? You want this? Ay, palabi. Kaya wala tayo daw. Nani. Uy, Awasa. nasa mga ka. Gibikogan ko. Kasagin ko. Abi na kardabang, may paspas na makatang putasyon. Sa maniyo, may klaro ni. Oy, Ay, kung bakit. mabitin na bataan ni. Dali. Saman. Asa naman ka? Ngayon, manito ka pa. Ay. Gabay din na yung bahay. Asa naman eh? Di mo na ma-excite ani. Oy, Inaya lang na ginaw sa pampuka. Uhaw pa mampuka sa kamil, may hanaga. Sa baka, ay babag ko pa kulat-kulatan. Inaya wala na. ko, kabalo ka. Dali. You want this? Dali. Tama na. Isurin na ka. Katulang ko, mapag ikaw man. O pag-anit to. Pag-i-climax Ay, ano. sa sunod-sunod semana na lang namin kapuya pa na sa mayo. Abi, may kumakayan Hindi nimo. mo kaya istoryahin na lang sa companionship na lang niya ako. Saging mo. Siguro ko companionship na lang niya ako. Istoryahin na lang tabi sa may mga paminaw na lang sa akong mga ex mo. Istoryahan na to kung gagahapon. Ano yung makanabuntag? Mabuntagan din tani. Gibayaran ba? Basig na. At paminaw ha? Gibayaran ba ito ka? Ang lagi anak namin ko. Di ba ka na balik ko na kang paminaw? Di mo po na ma-excite ani. Oy. Ay, saan ba na ito? Ano yung pipino? Pag kinilaw lang sa niya. Hello? Hello. Ano kung di ba mo ito ba kung tawagan ka? Ha? Gusto mo na ini. O, kakailang kita ko, ha? Mahal? Ay, pag sige kinahalang. Joke lang. Kabalo ko yung ikaw na. Yan, natuog mo ko. Pasensya na. Ay, kung pan-pan na. Anong luya makakayo? Sa na babae niya, kawaban ni mo diya. Kita ka na. Basic sapa. Hello. Ay, kaning labandira dari sa Tali. Di ba naman kasabaw ng labandira? Ha? Kinsa man na kang? Hello? Mahal. Ay, kayo. Mahal. Hello? Ay, ato na ako na kumulingon niya sa mukha ni mo. Natulog ka dari. Storya pag isa kong mahal. Ay, nadyo mahal. Saan ito mahal? Kasabag ka, ha? Kapilan ako si tawag ni mo diya. Naurta na akong lottery ba? Isuyot na lang ni sa Kwan Network na akong lottery. Kabalo, baka nga kapoy kayo sige tawag. Isuyot na niya akong lottery network dire. Lagi. Kabalo ka ka tornado dire. Isuyot pa nga akong load sa network dire. Sige na. Sabang ka. Tawagan ka balik. Napa kay panahon ako? Tawagan ka balik. Napa si Ribarot kay nailagay ng panahon? Tawagan ka balik. Ikaw, kay... Sige na, tawagan ka. Tawagan ka balik. Babay na. Tawagan ka balik. Hello. Sige na. Hello? Hello, kinsa
kaya nawag. Ganun mo ka naman ka na ako. Kapit. Daanin ko na. Uyab ni Victor. Unsa? Ganun, ikisaday ka. Ako ang uyab ni Victor. Sure ka. Pantay. Ako ang uyab ni Victor, no? Naunsa ka? Di ko mapatuloy mo na. Aling na ka. Di ko mapatuloy mo. Di ko kabalo ko. Ikaw ang ipulihan ko dito sa gamit talong Ako hospital. uyab ni Victor. Ako, ha? Muli ko dyan. Muli ko. Oh, tinoon na, ate. Sige na nagmamabahay si Papa. Dere Ay, si Tata. wala din taon ako ka pre-meeting na dyan ko kanuday. Ano mo ninyong gibawas na ko? Dalawa to balay mo, ragyapon. Dagka na kayong spider. Dagka na kayong lawa-lawa. Mula na balay sa ungo niya nga itong balay niya. Ang iyang uyab ni tatay, ate mo, kay batanon kaayo. Unya, kaya kalitanan nga kwarta ipadala ni mo, kay tore na nito. Kung ako dire, kay tagaan ako niyang 20 panglon. Huwag dyan may kalainan. Bariyara mo, Victor. Ay, ano kayo pamarihati yung mga dari tawiyab kaya ako. Wala naman ko. Diyan naman ko sa bubaba. Bariyara kinwala na. Mga dyan mo yung bili mo. Director mo naman tayo lang babae. Dahil ko naman yung babae. Mas patanong to. Mapatanon kayo babae. Kaya nagulunyo ko kalalaw na. Pati ako kapakapan dito sa Japan. Pagkaman na. Bahala mo niya. Pulayas ko. Bumalik ko sa Japan. Padang hindi po ko. Wala na. Suluhan na niya. Paon ko na kung bangon tutuig. Hindi, pag magsasayo kay magjapan ka padalhin po ko. Wala ka niya tayo. Wala ka ako na rin tayo. Remember that piano so alive when you were that classic. Napakyas good ang akong unang gugma kay Victor. Samtang na ako dito, siya napakasasa sa laing babae din. Nga ko pong amahan utrosan. Maong gidaan ako ang akong manghod ug nagtrabaho sa factory sa Japan. Di ba na ko balibaran ang akong amahan ako gyapon sa ginagastuhan. Kaya parang gamay naman lang ang wala ka pirmang wati niya ako ako naman pula siya. Madalan ko niya ikamahayan. Lisod gida ang long distance relationship do landay. Pero naglaom gyapon ko. Lagi pilalaki alang ka na ako pag-abot sa panahon. Daghang salamat. Inyong suwat magtatampo. Nigel. Kisuwata ba kono flavor